hapon po sa inyong lahat. Ako po si G. Tonji and welcome to Kababayan Today. This is part 2 of our series on Talk Tuesdays on Indigenous communities in Mindanao. We have our 4 guests back with us to discuss the human rights situation in Mindanao, and how community organizations in the U.S. and the Philippines are advocating for the just and lasting peace in Mindanao. Earlier this month, they went to Washington, D.C. along 300 other attendees to participate in the International People's Tribunal. Let's welcome back our guests here on Kababayan Today, starting off with Hiyasmin Saturay, who is a 24-year-old artist and filmmaker born and raised in the Philippines and is a member of Happy Arts, an LA-based organization of Filipino artists and musicians. At bumibisita mula sa Mindanao sa Pilipinas kasama natin ang ating tatlo pang panelists, starting off with Vennel Chenfoo, who is a youth activist serving as the Deputy Secretary General of BALSA Lanao, a citizen-led response to Typhoon Sendong and Typhoon Pablo, and advocates for climate justice. Sunod naman si Sister Maria Famita, Somogod, who is a Catholic nun and coordinator of the Rural Missionaries of the Philippines in Northern Mindanao Region. And of course, to complete the panel is Miss Amirah Ali Lidasan, who is a Muslim woman leader based in Mindanao and also the national president of Suaro Bangsamoro, which is the voice of the Moro people. Ladies and gentlemen, welcome back to Kababayan Today. The last time na nandito kayo, naubusan tayo ng panahon para pag-usapan lahat itong mga nangyayari sa Mindanao na hindi alam ng ating mga kababayan dito sa Amerika. So, thank you once again for being here. Ngayon naman, pag-usapan natin yung recent experience nyo sa Washington, D.C. Sister Famita, bakit kayo po, isang Catholic nun, tapos isang Muslim woman, tapos isang youth organizer sa Mindanao, nagsama-sama dito sa US. Ano ba ang plano nyo? Di ba? Okay. Ano bang nangyayari dito? Okay. Regardless of our denomination, we are here in the US because we believe in one God, and we believe also that when people unites, we have a strong advocacy to advance our struggle and to advance our advocacy on genuine peace based on justice. Because, as long as there are still oppression and poor in the Philippines, especially the indigenous people who are affected by the so-called development, there's still injustices and human rights violations. So we are here to say to the world that we have to advance our struggles and to advance our advocacy on peace based on justice. Okay, ito ang pinakamasakit sa lahat. Ito ang pinakamasakit sa lahat. Ang sarili po nating kababayan ay mismong nakakasakit sa ating mga kababayan sa Mindanao. You know, this should not be happening, and it's been happening not just for a couple of years, but generations upon generations. Bago po dumating ang Espanyol sa Pilipinas, nangyayari na po ito. Okay, so Vennel, kayo naman, you and Sister Fam have been on speaking tours, visiting major cities. Alam ko pumunta kayo sa New York, di ba? Yes. Hindi kayo nakalakwatsa dahil sa sobrang daming ginagawa. And you're talking about your work in Mindanao. Can you tell us about the human rights situation in Mindanao currently? Basically, sa ngayon, we have a record of 24 indigenous peoples na community leaders who were extrajudicially killed, and there are... Sandali, pinatay? Pinatay po na mga leaders within just 9 months. Dahil ito yung mga nagpo-protect sa ancestral land, mga nagre-resist sa mga malalaking mining, plantations at iba pang corporations. Tapos pinaka-recent po itong situation sa attack sa mga schools. If the kababayans have heard, mga community na nag-refuge doon sa isang simbahan sa United Christ of Church doon sa Davao City, hinaras din ng mga pulis, pinasok yung simbahan. Kahit yung simbahan, hindi na nagiging safe na refuge para sa mga indigenous peoples na mga kababayan din natin. So that is basically the situation of human rights violations also in Mindanao. Okay, ang tanong, anong ginagawa ni Ninoy tuloy yung tatay pa? Anong ginagawa ni President
Aquino dito? So, katatapos lang ng State of the Nation address. At makikita mo, walang nakalagay, wala siyang sinabi tungkol sa nangyayari sa mga kababayan Does this natin. make you mad? Yes, kaya nga nung nag-rally kami sa harap ng Philippine Consulate, no, nandito kami sa LA noon, at sinabi namin, inisa-isa namin ang lahat ng mga nangyari na una sa Mindanao, nagpadala siya ng 55 batalyon ng military, may US soldiers na 600. So talagang makikita mo na kung ganyan ka-militarize ang Mindanao, pihado may epekto yan sa mga kababayan natin. At ito yung hindi niya sinasabi. At isa pang hindi niya sinabi ay yung nangyari dun sa kapatid nating mga pulis, no? Yung 44 slain SAF, PNP SAF. Nako, maraming nag-react dyan dahil wala ngang ginawa ang presidente, 'di ba? Maraming nagalit. Oo. Kaya sa ganyan nakikita natin na tinatago ni Presidente Aquino ang mga naging weaknesses niya nung kanyang presidency at yung kanyang culpability din doon sa mga nangyaring mga human rights violations sa kababayan natin. Kasi hindi niya ito sinasabi, hindi niya ito ipinapaalam sa mga tao, hindi niya rin ito ina-address. At kung may nagbibisita sa ating bansa ng mga UN rapporteurs galing sa United Nations, ito rin yung gusto niyang itago, no, sa mga UN rapporteurs na ito. Pero hindi niya ito maitatago kasi yung violence na nangyayari doon sa Mindanao, umaabot sa mga kababayan natin, sa FB at lahat. At talagang ito ay nadodokumento at nagiging bahid talaga sa kapabayaan ng ating mga ng ating gobyerno sa ating mga kababayan. May isa pang malaking issue na hindi niya in-address. Ano yun? Yung mga kapatid natin na na-displaced because of disaster, no? Katulad yung nangyari sa Typhoon Pablo, Typhoon Sendong, at yung Typhoon Haiyan, no? So he did not address this in his SONA dahil baka medyo busy sila sa fashion show nila doon. Nako. Ay nako. Okay, pagbalik natin, we will talk to our panel more on preserving indigenous cultures and communities. We'll be right back.